I give you my heart. Hi guys! Welcome sa my vlog. Magluluto po ako ngayon ng ulam namin. Aming lunch for today. Maxi style fried chicken. Si-share ko sa inyo kung paano ko lulutuin. Okay? Game! So, imamarinate lang natin siya guys. Talagyan natin siya ng evap. Dito. Parsley. May parsley pa tayo. Iwain lang natin siya. So, ilagay na po natin dito sa may tubig. Sana po natin yung ating apoy. Yan. Tayo lang po natin kumulo. Dito yung chicken breast, oh. Nakababad po siya sa evaporated milk. Yan. So, wait lang po natin kumulo yung tubig, guys. Nali-steam natin yun yung chicken natin. Ayan guys, malapit na kumulo yung ating tubig. Lalagay rin po ako ng luya. Ayan. Nakat ko na to. Ayan. So, dahil malapit na siyang kumulo guys, ilagay rin natin to. At yung chicken. I-steam lang po natin yung chicken natin. Takpan lang muna natin. So, wait lang po tayo at least mga 3 minutes po. 3 minutes. So, i-check natin yung chicken natin guys. Check natin. Wow! Tingnan niyo. Baliktarin po natin para ang isa naman ng ayan. Mga 1 minuto lang guys. Ready na natin yung ating kawali para pagprituhan. So okay na siya guys. Patayin na muna natin yung apoy. Ayan. Tanggalin na natin siya. Ibalik natin siya ulit dun sa pinagbabara natin na may gatas guys. Yan. So ibabad po natin ulit siya dun sa may gatas. So hintayin lang po natin lumamig ng konti yung chicken. Saka po natin ipiprito. A few moments later. So, ayan guys, medyo malamig na yung chicken natin. Tingnan, check natin. Ooh. Ayan. So, may naka-ready na ako ditong tanglad. Ayan, tanglad. Magasan ko na to. Pukpukin lang natin yung nandito guys para mas lumabas yung katas ng tanglad at bumango. Saan natin siya itatali. Kasi papasok natin siya sa loob ng chicken. Hugas na tayong kamay. So, bago yan guys, lalagyan na natin ng salt and pepper yung chicken. Natanggal yung pagkabuhol na. Pepper.
Tapos saka po natin ipapasok yung tanglad sa loob ng tiyan niya. Okay na. Okay na. Piprituin na natin siya. Ayan. Lalagay na tayo ng mantika. Pagpiprituhan na natin ng chicken. So wait lang natin yung medyo mainit na talaga yung mantika, saka natin lalagay yung chicken. Ayan na guys, mainit na yung mantika natin. So hinaan lang natin yung apoy para hindi tayo mapaso, matalsikan. So dahan-dahan lang. Baka lumipad yung ating manok. Charot. Oops, dahan-dahan. Wait lang po natin mag golden brown.